It's Annie, the Garden Explorer. So, ang tatalakayin natin ngayon ay all about bananas. So, bananas is one of the most popular fruit in this whole wide world. Banana is good for with the health conditions, the athletes, and even the supermodels. With the whole thing, mas marami siyang starch. So, and yellow. How about kung yellow, yun, masarap din kainin siya. Very raw, just like this. Banana! So, let's eat banana. So, paano na lang kung kulay dark brown ito? Anong gagawin natin? Kakainin pa ba natin? O itatapon na lang, basta itatapon na lang natin sa basurahan? No, it's not a problem. It is more sweeter. That's why isa ito na mga sa secret recipe kung bakit moist at very sweet ang ating banana. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang secret recipe ko sa paggagawa ng homemade. Marami ang bumibili at nag-order sa akin ng banana. Syempre yung walang uod. Dapat yung yellow siya at saka yung amoy talaga siya, maamoy mo talaga na ripe na talaga ang banana. Napakatamis po nito at marami ang umu-order sa akin. Diba? So, let's watch this! Put the baking powder, the baking soda, and salt. And then it needs to be sifted again. The egg, and the cooking oil. Put the mashed banana. Nireheat po natin ang ating oven, preheat, 180 degrees Celsius, antayin natin for 30 to 35 minutes. So, pag ready na po, ilalagay na po natin ang ating ready to bake banana cake. So, we're excited. Let's see po mamaya. Thank you. Ayan na po ang ating finished product. Very yummy po ito. So, try nyo na ang ating homemade banana cake. So ngayon, gugupitin po natin siya para mabilis po siya makompost. Ito po yung hinog na banana peel. Very rich po ito sa soil natin at isasama po rin po natin yung eggshell kanina. So dinurog po rin po natin ang ating eggshell. So napaka-rich po nito sa ating soil. So ngayon po ay ilalagay na po natin siya sa soil. Very rich po ito sa ating lupa para maging healthy po ang ating soil.